So ngayon na uh, may may tutorial lang i-up uh, ngayon since na yung original developer nito ay nabura yung YouTube channel niya. Actually, absolute naman ng na mga tutorial to no pero future reference na rin para sa mga hindi pa nakakalam. Kaya, uh, yung model nito is sa uh, i 1460 iPad 4 siya. So yung problem nito is iCloud with SIM. Ayan with SIM. So, ibabypass natin siya or ibabay remove natin yung iCloud by a bypass. So, hindi siya totally remove, no? Bypass lang siya. So, when, uh, when, it comes na in-restore mo sa in the future, uh, mabalik yung iCloud niya. Pero at the same time, alternative na rin para sa nagbabalak na i-bypass lang na without opening the device so let's proceed ang sistema natin nito is uh, kailangan nating restore yung unit at the same time after restore right after na uh, matapos yung restoration, bubot natin sa DFU mode para papasok yung bypass sa uh, method natin so let's proceed DFU mode natin siya Okay. Still holding the home button. Alam niyo naman siguro mag uh, DFU mode nito, no? Uh, press nyo lang yung power at saka home together for 10 or 15 seconds. Then restore. as uh, search na lang kung pa paano restore ito sa... So let's proceed guys. Restore natin siya. So ayan uh, progress na yung restoration natin. Wait na lang natin na matapos yung restoration. Eh I think it takes about uh five minutes. So bago ang lahat, ah uh, wag niyo muna kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel natin. Paki-hit na rin yung notification bell. Tsaka paki yung, yung all para ma-notify kayo sa mga future na video na i-upload natin tulad ng mga ganito. Sa so, gusto nyo ma shoutout yung parang sa next video, comment lang kayo down below. Uh, subukan kong i-add sa next video ko. So yan, na-progress na yung restoration natin. So, yan. Natapos na yung restoration natin. So, i-boot natin siya. Pag-boot ng Apple logo, boot natin ulit sa DFU mode. Okay. Okay. Antayin lang natin dito ng detect. So, yan. Uh, DFU mode na naman siya. So, ito yung exact process, guys. Now, uh, open natin yung terminal. Kailangan mo natin siyang i-pong DFU mode para ma-bypass natin siya. So, lipat natin sa taas. Nagay ko lang to sa harapan para makita natin na kukonek siya. So, dito. Yung file na gamitin dito is uh, phone DFU. Kung sa mga ng video ko dati, may mga video na akong narelease regarding dito. So, gawin natin is dot uh, slash. phone dfu slash p oke okay. uh, era phone dfu slash slash p So yan, uh, ano na siya? Uh, phone DFU na. Dapat ganito yung lalabas din sa ano yung screen, sa Mac. Kung wala sa Windows, pwede naman. So i-reconnect natin ulit siya. Reconnect ulit. So na-detect siya. Now, uh, open natin yung sliver. Check RAM disk, iCloud, A6 bypass. Ayan, iPad 4. na i-click natin tong Interphone view. Alright, dapat ganito yung lumalabas. Then, okay. Then, dito, alternative sa akin. Alternative, pero pwede naman sa standard. Pero, ko uh, is alternative. din load. Ganito, uh, disconnect nyo na yung cable for 5 seconds. Disconnect natin. 1, 2, 3, 4, 5. Insert ulit. Antayin natin guys na malitik yung iPad natin dito. Tulad nito. Bago natin i-hit yung continue. Din sa screen. Makita yung sa screen natin. Yeah. Dapat ganyan yung lalabas sa screen nyo. Stacks sa ganyan. Then click OK. Then device relay info. Then OK. Then delete setup. Re-reboot yung iPad. Untile natin na mag-reboot. So yan, uh, successfully bypass na siya. Fully working na yung unit, anti-third bypass. Kahit i-off mo tsaka i-on, uh, working siya. So i-off natin. Then, i-on ulit. Insert mo yung cable, mag-on na na yun. So yan na uh, fully working siya. So yung sistema naman dito guys para maka-download ko ng program, dito ko lang mag-create ng Apple ID. Para sa mga application or gusto nyo, pwede naman i-activate sa dito. meron siyang option dito na iOS 10.6. Ito yung activation niya. Kaso ngayon, yung problema dito is uh, yung server nila is down. Pero ito try kong i-activate sa ngayon. So, gawin naman natin dito is uh, select nyo lang yung model dito. iPad 4, then start. Papunta dito sa interdefew mode. Ngayon, gawin natin. Balik tayo dito sa Uh, terminal. Boot natin ulit siya sa DFU mode. Wait natin ulit yan. Yan. Waiting device for DFU mode. So yan, ano na siya? Uh, Pawn view na. So remove natin ulit yung cable. Saka, yung insert. Malaman yan guys, dito yung reaction niyan. Well, ang gamit ko pa nito ngayon is uh, Mojave. Mojave yata. Uh, wait, I forgot. Catalina pala yung gamit ko dito, Catalina. So, let's proceed. Ngayon, uh, interdiff yung mode natin. Yan, ulit. Tapos, load RAM disk. Alternative. Remove natin yung... Tignan natin dito. Remove natin yung cable. 5 seconds that then connect OLED. Then continue. Magpa-plus naman dito guys. Antayin nyo lang. So yan. Tapos. Done. Balik tayo dito. Device release info. Ah, uh, relay device info. Okay. Then mount file system. Okay. Then install preactive files. Then continue. So yung nakalagay dito guys, uh, the factory activation were installed. Na-rebooting ng device into logo. Antayin nyo lang yung ano. Antayin nyo lang yung mag-boot yung device sa normal mode. Okay natin. Then, tatrya natin i-activate sa Mac. So, dito, connect muna natin sa Wi-Fi. Subukan natin i-connect sa Wi-Fi. May mga nagawa ako nito dati uh, by Wi-Fi lang siya. Pero, uh, minsan sa Windows ko siya ina-activate. Sa Windows ko siya ina-activate. Okay naman. Susubukan natin dito ngayon. Kaso yung uh, server ng Windows ngayon, down sila. So, subukan natin. Uh, connect na tayo sa Wi-Fi. Then, hit go. So, failed. Kailangan natin install ulit yung install dependent Uh, install uh, dependencies so yung instruction dito guys sundan nyo lang ito yung extraction nya drag and drop lang dito ah uh, yung gawin pala dito is uh, sudo so muna sudo so sudo so c 755 slash ito yung dependencies para natin then enter type yung password nyo ito yung nakalagay dito then enter let, tapos install mag install yung dependencies dito guys enter nyo lang mag-load logic ng depend dependencies tantya nyo lang matapos well talk about 20 minutes 30 minutes kung mabilis internet nyo i think i think mga 15 minutes lang siguro pero so far dito sa akin uh, na try ko na kasi ito last few days ago meron na akong ganitong iPad din uh, error yung activation nila kaya tanong gawin ko since yung server nila is down So, uh, yan lang guys. Yan lang yung gagawin nyo dito. Subukan nyo lang. May time na umuki -ok siya. Tapos hit nyo lang activate on Mac. Or try nyo sa Windows. Tapos try ko mag... Gawa ko lang mayroon pa akong tutorial para doon. May mga video pa. Pero I think nagawa ko ng video yun dati. Hindi ko lang ni-upload. So, tatry ko hanapin. Saka re-upload ulit kung paano siya activate uh, sa using Windows. So yan lang guys, uh, salamat sa panonood, sana man natutunan kayo dito sa nyo natin sa araw na to At of course, huwag nyo kalimutan mag-hit and subscribe sa YouTube channel natin. Pakilike naman gusto nyo, at mag-comment down below. Salamat guys and see you in the next one.